Hello mga ORAGON, nandito naman tayo sa panahon vlog natin. So don't huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like at mag-comment. Okay. So, yan. Dahil sa bagyo, yan, baha kami. Baha, yan. Baha. So, maglilibot-libot tayo. Punta tayo mamaya doon sa labas. Titingnan natin kung ano ang sitwasyon pagkatapos ng Bagyong Ulysis. May guest tayo. Say hi to the vlog. Yan, baha po kami dito. Yan. Yan lang yung bahay. Yan. Alright. Ilag mo na si Jer. Sarang break na yan. Bye-bye. Ay, grabe yan oh. Ay, pinadapa. Ay, kairak mo no. Ay, yaw na pala niyan dyan. Kala ko, harayo pa yan. Yan o. Pinadapa pala no. Ay, mani. Sayang kang ano, million yan ano. Pati palang si cottage niya oh, ano. Itong saro ditan pa. Ito, ano. Pag dikit na waring mo, hulog ka digdi oh. Araromon. Yo, mahulog ka dyan. Alsa. Panganing sinda man ano. Madali man sinda. Salamat. Loy. Ha. Duman yan maagi. Grabe oh, mga batag. Taragpa, kada ako. Hanging bridge. Grabe. Pati si mga ano nila talagang inano. Winas out. Nag-ara ka dito. Ayo. Starang nga lumango. Grabe. Oh. Ano doon na yan? Maraming ragpa. Oh, ano? Yan yan. Papabayaan na lang. Binaragyo. Mga lukad na pati oh. Ayan oh. Instant lukad. Grabe. Mga nyug pala. Kadako lang oh. Grabe. Sa alim ng itim.
mga kalapat yun. Ano yan? Yan, araw kayo pa din ang maurag. Buhay dagat. Ayan, nag-uurir rin sila. Yung mga ragpa dyan, oh, nag-uuring nila. Ayan, ang bukid, kulay brown. May kabayo. Wala lang yun.